do this. Hello, Jaggies! Welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog, magmumukbang kami ng mga street foods. Yan, mga pika-pika. Yung usually na nakikita natin sa sa sidewalk. Ayan, mga ito, meron kami ditong fish balls, kikiam, tsaka ito cheese sticks po ito, cheese sticks, tsaka fries, tsaka ito, yan. Malutong na onion rings. Yan, ano nagluto niya. Lahat siya nagluto nun. Tapos iba-iba ang dip po. Tapos ito ang dip namin. May ketchup, may mayonnaise, at may, anong tawag dito, Jagya? Ito ay yung usual na sausawan ng fries. Combination lang siya ng ketchup at mayonnaise. Tapos ito ay may garlic dip. Mayonnaise na may garlic. Tsaka ito ay homemade sauce ng dipping sauce ng kikiam at fish ball. So, yan. Kakain lang kami. Pero with a twist kasi maglalaro kami ng intimacy bed. So, yan. Intimacy bed. So, yan. Explain ko lang ang mechanics nito. Yan. Medyo interesting siya laruin. Exciting? Bukasan natin ang ating intimacy bed. Six colors siya. Tapos 6 categories din. So, ang categories niya ay about your past, random things, about your life, relationship, about you, and yun, yung kulay pula, yung intimacy. Ayan. So, ang mechanics nitong laro, so, bubunot lang kami ng isang card. Paano kami bubunot kung aling kategory yung bubunutin namin? So, gumawa kami ng ito. Spin the wheel. Spin the wheel. So, para mag-decide kung aling kategory yung bubunutin namin. So, itong intimacy, ayan, alam niyo naman from the word itself, intimacy. So, ang mga tanong dito ay medyo intimate, so, medyo personal. Kaya, ang twist doon, kung ayaw mo sagutin, meron kang consequence. At ang consequence namin ay ito. Yan, iinom ka nito. Yan. Bawal sa mga bata. Ayun. Ano lang yan siya. Para lang siya sa mga adults. Pero tignan na muna natin yung niluto ko. Ayun. Sige. Sige naman kamay. Guys, kain tayo. Ito The favorite fries. Stick. Pwede may dip sa dito. Ginulo. Pwede sa mayonnaise. Babe, ang pinaka-excited ako nito ito cheese sticks ng Jagya. Wow. Meron na siyang, cheese. Meron pa siyang cheese powder. Harap. Ito ba topic? Ito lang. Pero hindi dapat tubig. Ha? Ito mareda ako. Hindi ako. Ha? Okay lang yan. Ang baso po namin, cup noodles. Okay lang yan. Sa mga may basong missing ka, shout out. Bato-bato na tayo. Bato-bato-pick. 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 Ikaw muna. So ito po yung aming meal. Pin! Okay, first spin na. Sige na. Ako. Okay, first spin. Relationship. Anong kulay ng relationship? Blue. Ito yan. What's your ideal romantic vacation? What's your ideal romantic vacation? Ngayon ang nilook forward ko na romantic vacation ay staycation sa Tagaytay. Yan. Quarantine, COVID. Okay, mo. What's your ideal daw? Ideal romantic vacation. Basta ideal sa akin pag Malamig.
Hindi, wala akong ideal vacation. Parang kasi lahat ng vacation parang bago dapat. Wala talagang ideal. Yung gusto mo lang, gano'n. Hindi pa ako nakapunta pa rin. Hindi yung dapat pupunta natin bago mag-COVID, diba? Sad to say it, coffee. Okay, one down. Okay, Wala, Steve, na po. His turn na. Nakasagot ka na ng isa. Dun, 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 dun. Oh my gosh! Pass! Saan yun? Your pass. Ito. What's the best thing you inherited from each of your parents? Alam ko na. Mga sugatin. Siguro. Habang nag-iisip kakain mo na. Oo. Hindi na inherit, makuha mo lang? Hindi, siguro ay natutunan. Learn. Ganun din, ano? Siguro, disiplina. Disiplina. Kasi, batang 90s, sanay sa disiplina. Napapalo daw. Napapalo. So, yun, shout out. Shout out sa mga batang 90s dyan na napalo. Kaya, siguro, disiplina. Galing sa kanilang, Okay, one on. Ako na ulit? Oh my Third God. turn ulit. Pagka na gano'n, parang bumibilis yung tibok ng bungso ko. Hindi, kung tanging ka muna. Ayoko tumagay. Nasaan dyan yata yan? Ikaw na, Random. Random. lang. Ayun. Very easy, random. Kulay dilaw. Baka ito yung mat random eh. Mat. Hindi. Okay lang. Hindi. Tingnan. What's one thing you want to do together that we've never done before? Sumakay sa Ferris wheel. Yung mabagal na Ferris wheel, doon sa Sky Ranch talaga. Sa Tagaytay pa rin. Yan. Okay. Very simple. Very simple. It's very random. Okay. Spin. Sana po. Relationship. Ayun. Nandun sa blue. Blue. How do we work well together and balance each other? Siguro sa amin, dalawa. Ang talaga. Para maging balance at mag-work ang isa't isa. Siguro yung communication namin. Pag may lalo na siya, pag mayroon siyang hinanaing, lagi siyang open. Para hindi mapuno ng ganun. Hindi siya nag-keep ng secret, ganun. Pero pag malungkot siya, yun, sabi niya. Yan, sinasabi namin yun. Communication nag-uusap. Communication. Para lang. Balance. Magaling flow ng relationship. Yes. Oo, Okay. tignan na po kami ha. Tigilan lang, 10. Ha? 10? Sige, tig 10 lang. 10 lang. Next. Ako na. Wala ang pula. About you. Do you consider yourself conservative, moderate, or liberal with your politic leanings? Explain daw. Ano yun? Wala akong alam. Moderate lang. Parang ka lang. Lang. Balance lang. Oo. Hindi ka anti, hindi ka pro. Oo, yun. Go with the flow lang. Basta sumusunod ka sa mga tuntunin at mga dapat sundin. Okay. Next. Wala? Life. Both life. Talk about life. Dulo. Which of your friends do you feel that you're similar to? Oh. Similar? Which of your friends do you feel that you're similar to? Yun yung tanong. Paano yung kunti lang friends ko? Ay, sino nga? Ano ba? Mahirap yun ang tanong eh. Hindi ko masagot. Tatagin nila ako. Tagay. Ako maglalagay. Kampay. Ang lasa kaya niya? Parang dami. Lagyan mo yellow. Per shot po ng aming...
First, hindi siya nakasagot. Ayaw niya sagutin. Ay, hindi. Wala siyang sagot. Oo, wala akong, hindi sa Ayaw ayaw. mo, wala kang sagot. Wala akong masagot. Ay, hirap ko na. Pero ako, pag ako tinanong mo, parang meron. Sarap ba? Oh, tatlo na. Wala, ulit. Nervous na ako. Ayoko nga. Bakit parang mag-aaw. Sarap kaya. Ito. Ayun sa ganito. Yan. About you. Saan na yun? Sa dulo. Oh. What's one thing about your life you'd never change for me or anyone else? Ang hirap naman. No, Miss Universe. Mga ano. Ayaw mo sagutin, masag ka lang. Ayaw ko. Mag-iisip ako. Ano? Siguro yung pagmamahal ko sa pamilya. Kunwari, siyempre, in your future, pag kinasal na tayo. Hindi pa rin mawala yung, ano mo, tights mo sa family mo. Okay. Next. Alam nyo, hindi nakakaiyak yung tanong. Nakakaiyak yung tanong kasi hindi ang may tindihan. English yun. English kasi. Pangapat naman. Tanong first na yan. Oh, intimacy. Ay, Life. Life. How do you like to be comforted when you feel down? Ano, ikaw? Ako, Parang, yung mga tanaw, parang may bago kang natutukunan din sa'yo. Parang ano siya, sa enlightenment. Like to be comforted when you feel down. Yun lang, encouragement lang. Kaya mo yan, ganun. Yun lang, thank you. Ice. Relationship. Ano pala? Yun, magpuso. Nakakabatong relationship. Baka masira yung relationship. Ayun naman tayo. English na naman to. Puro English naman yun. English naman. Mahirap. What are the deal breakers that would make you reconsider a relationship? Ano yun dyan? Yeah. Kung Uncle Breaker, yan, alam ko yan, basketball yun eh. Deal breakers, kumari ay may nagawa tayong mali. Tapos parang mapapaisip ka about the relationship. Parang ganun. Paano ko makakonsider ulit? Hindi, parang Siguro ano? mapapaisip ka regarding sa ating relationship. Parang may nagawa ka or ako. Na parang magkaroon ng doubt sa relationship natin. What? Sira. Lies and secrets. Kaya pag nag-lies ka at secrets, nakawala ng Tuwala. trust. Kaya mo talaga tumagay? Ayaw ka talaga tumagay. Ang hirap ng tanong. Yan pala yun. Dahil kalahati na tayo, gandahan mo ng sagot lang. Eh, hindi nga maintindihan. Hindi. Random. Random lang. Okay. Maganda. Ano yun? What are the 5 things on your bucket list? Ayan. 5 talaga? 5. Okay, what? Ayun o. 5 things. What are the 5 things? What? Number 1. Gusto ko talaga ay kahit noon pa na kahit hindi pa tayo magkakilala. Gusto ko makapunta sa concert. Siyempre mga favorite bands ko. Lalo na kasama kita. Kaya yun. Tapos ay magpatato. Yan. Gusto ko magpatato. Ang dami ko na din palang na naisip ko yung bucket list ko. Parang medyo may mga nagawa ng talaga kapag sa pamilya. Wala na. Dalawa. Concert. Patato. Pakapunta sa South Korea.
South Korea, Seoul daw. Sa Seoul. Kasi may mga blossoms. Ano ba yan? Ayan. Dalawa pa? May snow. Dalawa pa. Gusto mo, matuto Yun, mag-skateboard. yun kanina pa. Gusto ko matuto mag-skateboard. Tapos, unless ay gusto ko magkaroon ng toy collection. Yung mga favorite anime characters ko. Sa mga anime, yung, di ba sa mga anime, yung mga bihira lang yung mga favorite characters ko na sila yung main character. Mga karamihan ng favorites ko ay mga sidekick or mga hindi siya main character. Parang supporting characters. Ayun. So yun. Okay. Okay, it's your turn. It's my turn. Ay, lompas. Random ulit. Random ulit. Napakadali naman. What na naman? Paano ko kasi mga habang ito? Ako magtatanong ikaw. Ikaw dapat magtatanong sa akin. Ganun nga yun. Tapos ako sasagot. What's something you thought when you first met that you no longer believe to be true? Ayan. Babaero. Pag pulis, syempre, mga babaero, gano'n. Mostly, parang gano'n ng, parang stereotyping ka? Hindi ako stereotyping. Okay. Kahit ano pala, sige, basta lalaki. Lalo na. Lalaki na damay. Madami akong kakilala na men in uniform na nakikita kong talagang bababae. So, para sa akin, parang nung lumapit siya na siya sa akin, parang sabi ko, babaero din siya. Tapos ngayon, hindi naman tayo. Lalaki. Barbie! Sabi ko na! Yun lang. Last 4. Pero hindi lahat hindi lahat. So, yun nga, madami akong kakilala. Kaya nga sabi ko, madami akong kakilala eh. Kaya yung mga kakilala ko na yun, nangyari kayo. Kakilala ko kayo. Ano? Ay, ikaw, tama. Spin ka. Anim na siya, anim. Ba't hindi? Sige. Wala. Pass na naman. Gusto intimacy. Gusto intimacy. Ikaw, nasa ko mong Ay, okay. 1 and pass. Get 1 and pass to me. Yung dapat pala ganun. Oo, tayo nalilito. Over the past 10 years, what's been your biggest blessing in disguise? Kasi ang ganda nito. Past 10 years? Siguro yung mga mga failures ko in past 10 years. Kasi syempre, parang minsan mga question mo, parang sinisisi mo yung sarili mo or gano'n, or people around you na gano'n niya. Mangyayari pala yun para mas alam mo nang mas strong. Ay, sa sagot ko. Pang Miss Universe. And thank you. Philippines! Ayoko nang tilo. Yeah! Oh my gosh. Nice. Mga Ayoko nang like. How important are anniversaries, birthdays, and holidays to you? Describe it and how you'd like to celebrate. Yan. Ano, lahat yun? Di lang. Yung mga special occasions. Ayan, yung sama pason yun. Mahalaga sa akin yun. Dahil parang, di ba, sobrang busy lagi ng tao. Parang pag halimbawa, nag-birthday ka or nag-anniversary ka, ano pa bang iba? Nag-anniversary ka, ganyan, nag-birthday ka, parang mapopost ka, tapos yung parang babalik lahat yung mga dati mong, yung mga nagawa mo, mabuti, nagawa mong mali, nagawa mo, parang parang ma-reminisce lahat ng mga nakaraan. Parang pahinga mo din siya. Parang gano'n. Hindi kasi siya At saka, ordinary. parang sa akin na hindi ordinary yung araw, yung anniversary, holiday. Kasi, yun nga, parang yung summarize ng buong isang taon or buong isang buwan or buong isang man. Tinawag pa siyang anniversary at holiday kung hindi mo siya celebrate mo yung katotohanan mo. Ang best na gustong way ng pag-celebrate din ay out of town. Parang yun yung
Pag nag-out of town kasi ay parang yun yung Time to relax. nare-relax ka, nare-reset ka, parang gano'n. Tapos nasa ibang environment ka. Kaya yun yung gusto ko. Pag nag-birthday at saka anniversary, hindi ako masyado yung naghahanda. Ano lang, gala. Gala, yun. Ayoko ng handa. Dahil ayaw mo maghugot ng plato. Okay. Okay. Malusot ka pa eh. Okay. Okay, ito ka na. Ako na ulit. Kayo, pas lagi sa'yo. Pas. Tapos sa akin laging light. Ay, ba't masisisi mo ba itong ano? May lang. Kasi lang. Hi, when the last time you cried and why? Ang ganda rito. When was the last time you cried and why? Ha? Or answer? Okay, tayo, tayo. Ayaw, sagutin na tayo. Sagutin pa. Ayoko. Bakit ba kumain tayo? Hindi naman. Ano? Hindi ko na din maalala eh. Masarap ako na Mayabang. Sinagot kayo pala. Ay, parang hindi. Loser. Hindi natin, ano. Loser. Hindi natin mapapakalabangan. Loser siya. Masarap ka nito. Hindi. No. Hindi ko malamig. Nakailan siya na. Kaya pala siya. Nakalawa pa lang. At saka dami-damihan mo. Hindi na ganyan kadami. Ayun yung... When was the last time you cried and why? Hindi walang masagot. Yun nga mas madali yun kesa sa deal breaker ko manunod. Ay, bakit ba? Meron nga consequence eh. O, inom na nga eh. Oh, yun. Sagutin eh. Ayoko. Last three na. Last three. Last three. Last three questions. Ayusin mo. About you, ang corny naman. Anong kulay yan? About you, yun yung may tao. Hindi ka about. Violet. Login yan ang akin. About you, ito, at saka ito. Sa akin. What makes you angry and how do you behave when you're angry? Ay, dalas na dalas kayo. Hindi ako namamansin. Oh. Hindi ako nagbawala. Hindi lang ako namamansin. Tapos, ayun yun eh. Ay, teka lang, meron pa. What makes you angry? What makes you angry? Yung sinagot mo, how do you behave when you're angry? What makes me angry? Lately, madami. I'll give at least 3. Give what makes me angry. Ano, mainit yung panahon. Run out. Isa. Basta tatlo. Kasama yun. Tapos Shonga Bells, gano'n. Shonga Bells. Ano pa? Makes me angry, run out talaga. Yun lang. Mainit, burn out at Mainit. Shonga Bells. Mainit, run out at Shonga Bells. Okay. Tama na tayo. Okay. Kasi na ako eh. Gamit ako na. Sino? Wala! Hindi pa nababalikan? Oo, hindi na nababalikan. Life na naman. Light na naman. Ano ba yun? Ang hirap talaga nito. What boundaries can we set to protect our relationship and communication from being damaged by technology? Technology. Yung technology na nanahimik o damat. Damaged by... Alam ko na. Ang mobile. Ikaw, ano? By technology. Yung ano, dapat ano, Ano? pag sinabi kong tulog na tayo ng ganung oras, tulog na. Oo. Hindi ba man yung, Ano? lalo na pag kunwari, wala kang internet, tapos nakikonnect ka sa akin. Saka ano din yun, parang makapagpahinga din tayo. Kasi minsan, sobrang ka sa internet, alas 11 na. Hoy! Ano nga? Siyempre, kaya ako nag-internet kasi hindi ako makatulog. Kahit nakapitik na ako, ito na, nagpapaantok yung mata ko. Di, ano, relax mo sa sarili mo. Basta yun, ang boundaries ay, pag late na, wala nang, wala nang cellphone. Mayamas siya, mayamas. Wala. Parang, Yeah! Intimacy. Bakit? Di. Sagutin ko kahit ano mangyari. Hindi ako siya. Ito na po, nagkaroon na po ng intimacy. Hindi ako siya. Hindi ako siya. Naglalamig ako. Give it to me, surprise. Wait. Ito.
Madali lang to. Ay, madali. Fantasies kasi. Fantasy. Oh, wala ko fantasy. Hindi ako fantasy. What ones of your secret sexual Oh, fantasies? sexual fantasies. Mainom ka o sagutin mo rin. Gatin ka. What's one of your secret sexual fantasies? Sexual fantasies mo daw, ano? Sexual fantasies ko. Secret sexual fantasies. Ano? Ulo ko sa'yo! Ano yun? Ang daya. Ba't dapat sabihin mo doon? Secret! Secret nga eh, secret daw. Oh, secret sexual fantasy. Secret. Pag sinabi hindi na secret. Sinabi niyo na secret. Banda. Yes. Okay, last Accepted ba yun? din. Accepted yan, accepted yan. Vlog natin ito. Next. Ano? Hindi masiti. Wala. Sakit na ako. Oh, so. Sige. Kaya pag sa dalawang apoy. Ikaw pala. Ay, Okay, okay. may clear. Describe our first kiss. Oh! The answer shot. Describe our first kiss. Our first kiss was very quick. Yun. Very quick. Quick now. Quick. Ganun ako. Okay, hayot. Famous yun. Dali naman yung hot Intimate pa rin yun. The last question. Ito yung masiulitan. Dahil describe a trait you hate about one of your guys. In what way do you have this trait too? Oh. Siguro yung mainitin ang ulo. Matapa. Yun yung trait ko. Oo. Ang dali mo. Yun yun. Pag Mainitin ang ulo tsaka... Ano naman nun? Yun na, mainitin ang ulo. Okay, tapos ka na. Boring? Relationship Ah, mo ngayon. relationship. Okay. Hanap ako ng magandang pare. Exit talaga yung nabubunot mo. Describe. Okay, this is the last question for today. Describe in any ways in which our relationship has changed you. Describe in any ways in which our relationship has changed me. Ang nagbago sa akin, siguro dati, dahil hindi pa nga ako in relationship, siguro may mga kasi ako na ibang girls, ngayon wala na. Weh! Oo nga, wala na. Hindi sa'yo? Ang dami yung kasat dati. Mga stalker mo. Dahil naman, hindi ka uminom, mayroon ka. Hindi na kayo yan. So, that's it, guys. Nakatig 10 na questions and answers na po kami. And, Yeah, busog na kami. Maganda laruin yung intimacy deck. maganda din siya laruin kasi may mga bagay na hindi mo alam sa sarili mo na naisip mo, ano ba? O kaya sa'yo. Tapos Or, yun nga, pag dalawa kayo, mag-partner kayo, laruin niyo yung dalawa para parang mas na kikilala nyo pa or mas kilala niyo ang sarili niyo at sa yung partner. niyo. Yes. So, ayun guys, salamat ulit sa pagsama sa amin sa mukbang namin ni Jagya. Kaya sana nag-enjoy kayo sa panonood. Nag-enjoy kami. Dahil, Nag-enjoy ka ba? Habang kumakain tapos naglalaro tayo ng intimacy deck. So, yan.
kung gusto nyo ng ganito, ayun, order lang kayo sa mga online shop na lang siya. Hindi masikip. Para Try nyo with your partners para mas naiintindihan nyo pa yung isa't isa. or kahit with your friends para yun, mas lalo nyo makilala ang isa't isa. So ayun guys, yan. Till next time at sana samahan nyo ulit kami ni Jeggy sa aming mga adventures. So yun. Hope you like this videos. Don't forget to share, like, and subscribe. And comment down below sa mga gusto niyo pang ipagawa sa amin. So yun guys. Bye! Bye. Live, love, and love. Bye! Adios! A few minutes later. Dahil mo naman, sumat ko lang ka sa alam ko namang alak-alak ka na ito. Dapat. Ano? Okay. For you, Jagya. May gamot ba? Ayan, no?